Umagang nagtipon-tipon nitong Huwebes sa San Antonio National High School sa Iriga City ang nasa 82 benepisyaryo ng relief goods mula sa Department of Interior and Local Government. Kabilang sila sa may totally damaged houses sa Barangay San Antonio, bunsod ng Bagyong Rolly. Isa sa mga napagkalooban ng tulong ang 49 anyos na si Evelyn Sarmiento. Natuklam hindi lang ang bubong ng kanilang bahay, kundi pati na rin ang mga dingding nito. Kaya naman, napilitan silang gumawa ng pansamantalang matutulugan. Kasama niyang natutulog sa maliit na silid na ito ang kanyang 5 anak. Nakatanggap na rin siya ng 3 yero mula sa pribadong grupo. Dako lang tabang na di mamukanamot ag kuno kami pansap na. Ano po? Sa minsan uda man kami mambugas na ko, uda man pigkukuanan. Ang mga igin ko uda man trabaho. Tad nag-i-eskwela nga ni nagmumudul sa nasirasading wan. Kung ano-ano pa ma'am na nakalabot. Maliban sa 5 kilong bigas, mga dilata, kape, noodles, biskwit, face mask, malong at maiinom na tubig, may kasama ring tig sa 10 metrong trapal ang kada benepisyaryo. Nagkaroon na po kami ng relief after po ng Typhoon Rolly. Ano po, yung sa LGU, sa DSWD region, so nakapagbigay na po kami dito sa barangay. So far, pang 3 po na assistance pong na-extend po dito sa barangay San Antonio. Salamat po at kami binigyan ng biyayang napakarami. Salamat po. Nabigyan rin ng parehong relief goods ang 50 benepisyaryo mula naman sa Barangay Santo Niño. Sa bawat pagbibigay ng ayuda, sinisiguro rin ang mga kawani ng CSWD na nasusunod ang physical distancing, lalo pat nariyan pa rin ang banta ng pandemya.